Hindi ko kayang mabilyan, sa totoo lang. Ay, in-order na po kasi sa amin, tatay. And for delivery na lang Hindi po ko alam nga kami. yan. Hindi niyo po yan alam. Ang kausap po kasi namin yung anak niyo po, si Ma'am Regeline po. Saka, ang 30,000, hindi ko kaya nga mabilyan kung pagtitherapist. Opo. Ngayon, dahil birthday ko, kung yan eh, parang vlog nyo lang, okay lang, pero, ano, ayaw kong dumarag maging stress pa ako dyan. Dahil nagsisimula pa lamang po kaming magkakapatid na suklian ang mga sakripisyo at pagod nyo noon sa amin. Panahon na po para kami naman magkakapatid ang umalalay sa inyo ni Mama. A father isn't defined as the man who makes a child, but rather a man who raises and loves the child with all his heart through anything. Hello J-Fans and people of the Philippines! For this video, you will be again, this is your one and only surprise ambassador, Kuya Step. Join me as we will shower good vibes, syempre sorpresa, at limpak-limpak na tawa ang ihahatid ko sa inyo ngayong hapon. We will be traveling all the way here at Barangay Bahay, Libmanan, Camarines Sur because another father will be celebrating his birthday na isang sorpresahin ng kanyang mga nagmamahal sa buhay. Kaya naman, agad-agad, to the rescue ang JFS Petals and Services. Pero bago ang lahat, for more information and for more videos like this, don't forget to follow and subscribe us in all of our social media accounts that is posted on your screen. We have Facebook, Instagram, YouTube channel, JFS Petals and Services. Kaya naman, this time, let's take a look of the packages or the items na ibibigay natin kay Tatay. Tara, G! Okay, so let's start. Dahil nga tatay ng ating susurpresahin, simulan natin sa ating Jinju Bouquet. Ayan, napagandang Jinju Bouquet. Of course, 2 boxes of Greenwich Pizza. Meron din tayong 2 boxes of Dunkin' Donuts. And ang kanyang Raffables Cake. Ang kanyang Black Label. And syempre, ang kanyang bubble balloon na with Happy 60th Birthday, Papa Reggie. And syempre, meron din tayong mixed kakanin. And in order to be sensible this afternoon, meron tayong yung letter na naka-frame na babasahin ko maya-maya. Plus, meron tayong 12 pieces or 1 dozen of balloons. And syempre, ang kanyang tarpaulin na napakaganda at napaka-pogi ni Tatay. So that's it. Yan ang items na dala-dala ko all the way here at Bahay, Libmanan, Camarines Sur. Kaya naman, wag na tayong magpatumpik-tumpik pa. Sugurin na natin si Tatay at tiyakin natin magiging espesyal ang kanyang hapon dahil nga ay birthday niya. Once again, this is host Steph. This is your surprise ambassador, Tara G. Tao po. Tao po. Sino po? Si Papa muna o si Mama po? Si Papa po. Si Papa Si Mr. ano po, Reggie. Nakaryo po. Pa! Pa! Ayun na ba? Tao po. Tao po ta. Hello po. Hinanap ko po si Mr. Reggie Nacaryo po. Yes. Kayo po si Mr. Reggie Nacaryo. So bali po tatay, isa po akong therapist. Pinapunta po ako dito ni Ma'am Regeline po, anak niyo po. Okay po. So may dala po ako dyan, ano po, multivitamins. Isang ano po yan. Isa pong power pack po yan, tatay. Tapos, yan po ay delivery po namin sa inyo po. Tapos, Opo. Tapos yan po, lahat po yan ng yung isang power pack po, yung isang bag is amounting to 30,000 pesos po, tatay. tapos, Opo, hindi pa po yan bayad. Ang sabi po sa amin ni Ma'am Regeline, dito na lang daw po yung bayad. Cash on delivery po. Therapy.
Apo. Yan po. Ano yan? Iyan po, yung umorder po niyan sa amin is si Ma'am Regeline po, anak niyo po. Tapos pinapa-deliver po dito sa inyo sa bahay, Live Mayan. Kasi usapan po namin yan, hindi naman po siya nagbigay ng partial payment. Kaso po, cash on delivery na lang daw po yung whole amount po, yung 30,000 po. Andiyan po, dala po namin sa sasakyan po yung ano po. Kaya yung babayaran isang niya power ngayon pack. na? Yes po. Ito 30 pesos. 30. Po. Ano po kasi yan, tatay? Isang set po yan, isang power pack po. Magaling yan. Pero, Multivitamins nyo daw po yan. pero, Ano po? hindi ko kayang mabil yan, sa totoo lang. Ay, in-order na po kasi sa amin, tatay. hindi And ko- for delivery na lang Hindi po ko alam kami. nga yan. Hindi nyo po yan alam. Ang kausap po kasi namin yung anak nyo po, si Ma'am Regeline po. Saka, ang 30,000, hindi ko kaya nga mabil yan kung pagtitherapist. Opo. Ngayon, dahil pati ko, kung yan eh parang vlog nyo lang, okay lang, pero ano, ayaw kong dumalag na mag-i-stress pa ako dyan. Hindi, Baka pwede naman utang. ay Pag hindi. hindi kaya, pwede naman Opo. magsalita. Ganito po, yung ano po namin dyan, yung totoo po, may dala po ako dyan na isang power pack po ng multivitamins po na in-order po sa amin. That's why nagbibideo po ako para lang po ipapadala po ito sa nag-order po nito kay Ma'am Regeline. Kaya lang binibideo ko po. Tapos, yun na po, kailangan nyo pong bayaran yung 30,000 pesos po ngayon. Opo. Or, ipapaschedule nyo po yan ng mga next week or kung kailan po kayo may pera. Kasi, yung in-order po kasi na yan, hindi na po pwedeng i-return sa amin kasi na-purchase na po yan ni Ma'am. Tapos yung usapan po namin, kayo na daw pa ang magbabayad ng 30,000 po. Sige, maghintay ka mga 1 year. Ay, hindi po pwede, tatay. Kailangan niyo po kami bigyan ng assurance na babayaran niyo po kami ng 30,000 Hindi, po. ganito. Ano po? Wag na natin pag-usapan yan. Ayaw ko pang ma-stress dyan. Sige po, hindi ko po kayo pinapa-stress, tatay. Kasi Tulungan. imbes na mag-happy na ako. Pero alam ko naman na ano yan, parang pautot lang yan. Ay, hindi po, tatay. Kailangan niyo po, actually, dapat po ngayon, stricto po kasi kami when it comes to payment. Nakiusap lang po sa amin si Ma'am Regeline na cash on delivery na lang po. Pero po, usually talaga, humihingi kami ng upon delivery po or bago po mangyari po yung purchase of order po, kailangan po namin ng down payment na 5,000. Pero dahil po, Kasi alam mo, One eternity later. o doon na lang po tayo dadaan, tatay. Tapos papakita ko na din po sa inyo, tatay, yung pipirmahan nyo po as receiver. Ano po? Tapos mamaya mag-usap po tayo, tatay, about po sa payment nyo po. Andito po yung ano nyo tayo, yung power pack po. Tapos, ngayon po yung usapan po natin ha, magiging mabait po ako ngayon dahil birthday nyo po. 10,000 po ang kailangan ko ngayon. May makapagbibigay naman po siguro kayo ng 10,000 ngayon. Ano po? Sige po. Tapos yung remaining po namin 20,000 for power pack po ng multivitamins. Isingilin na lang po namin kay Ma'am Regeline for kami po. Sige po. Ito po tatay yung power pack mo po. Surprise! Birthday to you! Kanta tayo, happy birthday to you! Tingin doon tatay, dito ka. Happy birthday! Kalma tatay. Happy Birthday to you! Naiyak na si tatay. Happy birthday to you! Happy birthday to you! 10,000 na Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Wag iiyak. Okay! Hello J-Fans and hello netizens! Andito na nga tayo, kasama na natin ang pinakapoging tatay, ang Bong Revilla ng Bahay Libmanan, Camarines Sur. Dahil ngayong araw, birthday ni tatay at nais siyang sorpresahin ng kanyang mga nagmamahal sa buhay. And we are actually here, kasama na natin si tatay, pero bago yan, tanungin natin si tatay kung ano yung
Kumusta yung pagpaprank ko sa kanya? Na-stress si tatay. Ang sabi niya doon sa ating, makikita niyo po yun doon sa ating vlog, sabi ni tatay, wag mo kong papa-stressin. Okay. I'm so sorry tatay kung nadagdagan ko pa yung stress mo. Ayan. Para naman mabawasan ng konti ang stress niyo po tatay at sana hindi po kayo galit sa akin ha. Okay, trabaho lang po ito. Pakita nga ng ating tarpaulin dyan. Ayan, meron kayo diyang matatanggap na pinakapoging tarpaulin. Pakita natin ang Bong Revilla. Palakpakan po natin. Ayan. Happy 60th birthday, Papa Reggie. Hindi lang yan, tatay, ang marireceive mo for this afternoon dahil papasayin ka at tiyak na panalo ang sorpresang hatid ng JFS Timor, ng JFS Petals and Services para sa iyo, tatay. Pero bago ang lahat, para tuluyan kang maging artista ng Barangay Bahay, isuot niyo po tatay ang sash na may nakasulat ng happy birthday. Palakpakan naman natin si tatay. Tatay, natatakot na talaga ako kanina sa'yo sa pag ito si tatay inatake at may high blood. Diyos ko. Okay. Meron pa tayong tatay mga items na marireceive. Unahin na natin tatay ang ipapainom mo sa iyong mga kumpare dahil ikaw syempre may medication kang iniinom. Bawal ko uminom ng ating gin bouquet. Palakpakan natin. Bawal buhatin. May gin bouquet. Kaya ito ni tatay? Kaya mo po tatay? Okay. Eh tatay, kita niyo po. Hawakan niyo po dito. Palakpakan natin si tatay kasama ang kanyang gin bouquet. Okay, hindi tayo nagtatapos sa mga items. Meron pa tayo dyang bubble balloon. May nakasulat na happy 60th birthday, tatay. Meron din tayo dyan ang panalong Ruffables cake, 2 box ng Dunkin Donuts, 2 boxes of Greenwich Pizza, and syempre, kahit meron ka ng gin, meron ka bang matatanggap na black label. Ayan, napag ko muna dito. Syempre, meron pa tayo dyang bilao ng puto. And syempre, itong hawak ko ngayon, ito yung pinaka-espesyal sa lahat. Ito lang po ay letter na babasahin ko ngayon at ito po ay mensahe ng mga taong nagmamahal sa iyo. Okay po. Pero bago yan, tatay, dito kayo sa gitna, hindi po ako nangangagat. Okay. May clue po ba kayo, tatay, kung kanino galing ang mga sorpresang at eksenang ito? Sino kaya po? Siguro, una-una na sa dalawa kong anak. Si Renalyn, Apo. saka si Regeline, pati si Ryan. Okay. Kasi wala akong expected na yung gagawa nito kundi yung mga anak ko talaga. Opo. Sige, tingnan po natin, tatay. Naway sa pagbasa ko ng letter, ng mga messages niya, sila nga po ang nagpadala nito. Tingnan po natin. Okay, makinig po ang lahat. Napakahabang message ito, J-Fans, kaya naman mapapalaban tayo sa pagbabasa. Dear Papa, happy 60th birthday po. Wish ko po na sana ay bigyan ka ng maraming birthday at malakas na pangangatawan para makasama ka po namin ng matagal. Salamat po sa lahat ng sakripisyo niyo sa aming magkakapatid at maging sa aking mga anak na patuloy niyo pong ginagabayan at inaalagaan dahil malayo po kami sa kanila. Isa lang po ang hiling ko, ingatan niyo po sana ang sarili niyo dahil nagsisimula pa lamang po kaming magkakapatid na suklian ang mga sakripisyo at pagod niyo noon sa amin. Panahon na po para kami naman magkakapatid ang umalalay sa inyo ni Mama. Mahal na mahal kita, Papa ko. From Jeline. Isa pang letter mula naman kay Javen. Tama po? Papa, happy birthday po. Una sa lahat, gusto ko mong magpasalamat sa lahat-lahat at pasensya na rin po kung dahil minsan ay pasaway po ako. Hehehe. Part na po siguro yan ng pagiging poging bunso. Pa-wish ko stay in good health ka lang palagi at lagi ka lang bantayan ni Lord para sa amin. Happy birthday, Papa. Padanghaton mi ika magturugang. Maging maugma ka po sana sa imong kaaldawan mo niya. Napakabikol naman ni Sir. Muli from Jada. Next, ang isa pang letter mula po sa inyong anak. Tama nga po kayo, from Ryan. Papa, ikaw ang taong hinahangaan ko sa buong buhay ko. Binabati kita sa iyong 60th birthday. Wala man ako or kami ng iba mong mga anak sa espesyal na araw ng buhay mo, pero lagi po kaming andyan para sa iyo. Mahal na mahal ka namin at sana
Nagpapasalamat po kami sa Diyos na ikaw ang naging papa namin. Gusto ko lang po na i-share sa'yo kung anong klaseng ama ka. Okay. Ikaw ang tipo ng taong palaban sa buhay, kahit na hirap, laban pa rin. Di ko alam dati kung ano po ang ibig sabihin ng buhay or ng paglaban sa buhay. Pero ngayon, alam ko na po. Unti-unti kong natutunan ang mga tinuro mo sa amin at ang mga pangaral, tatay. Pagpasensya nyo na minsan at kung pasaway ako, Miss, taka na po, Papa, sobra, pakatatag po lagi dyan, and ingatan nyo po ang sarili nyo. Mahal na mahal ka namin, Papa. Happy birthday po, babawi po kami sa inyo ni Mama, kaya palakas po kayong dalawa. Muhammad Chuk from Ryan. Okay. Pinagpawisan nga tayo, J-Pan, sa pagbabasa ng napakahabang letter. Okay, andito po yung letter. Ngayon, tatay, syempre, nag-message si Ate Jillian, Javen, and syempre, si Mr. Ryan. Ano naman po ang response niyo po or ano po yung kasagutan niyo sa kanilang napakabonggang mensahe? Hindi ko maano kung gaano ko talagang ipinakita nila sa akin yung pagpapahalaga bilang isang magulang nila. Kaya nandyan minsan na kahit ako minsan nagagalit na basta yung payo ko sa kanila, siguro ngayon na nila na lahat na sinasabi ko naman ay tama kasi wala akong inanong makakasama sa kanila. Hindi pa ako makakabuti lang. Mga anak, salamat sa inyo na nag-effort kayo ng ganito para sa akin. Pinasaya ninyo talaga ako. In-stress mo na bago pinasaya. Okay, talking about stress at syempre saya. Pagpasensya nyo na po, tatay, and gusto ko lamang ilinaw ang lahat. I am not a therapist, nor I am just a surprise ambassador of JFS Petals and Services. Kasi kanina sa ating vlog, sabi ko kay tatay, isa akong therapist and meron akong dalang power pack na amounting to 30,000 pesos. Ang lahat na yung J-Fans and tatay ay prank lamang po. Tama po kayo, prank lang po yun. Pero nakita ko pong natatakot na po kayo. Ano po? Prank lang po yung tatay. Okay lang po kayo? Okay lang. Palapakan nga natin si tatay. Meron ng gym. May black label pa si tatay. Alright, so sino po yung mga kasama ni tatay dito sa bahay? Ate. Dito ka. Ate, ikaw. Man, nasaan yung asawa? Ayan. Ayan. Ayan, next. Ang puti naman ni baby. Okay. Dito ka, kuya. Sino? Si Brian, Tim. Okay. Magsimula tayo kay nanay. Siyempre, ito yung pinakamaganda at nag-iisang asawa ni Sir Reggie Nacario here at Barangay Bahay Libmanan. Nanay, ngayon po bilang isang may bahay, may tanong lang po ako sa iyo. Kumusta pong asawa si Sir Reggie po? Talagang mabait. Opo. Maunawain. Mapagmahal. Mapagmahal. Ngayon po, isa pang request dahil syempre, birthday ni tatay, ano pong gusto niyong sabihin sa napakapoging Robin Padilla ay Bong Revilla? Monsur. Monsur po pala. Okay, ano pong message niyo po? Dahil bunti ko, gusto lang. Okay. Wala, parang Message po. bigyan ka pa ng mahabang buhay para sa amin. Yun lang. Okay, palapakan natin si nanay. Ano po pangalan niyo, nanay? Jocelyn. Mga apo ko to. Ang Sharon Cuneta naman ng Bahay Libmana. Angel of Sin. Hindi, ito po. Okay. Okay, dito, dumako naman tayo kay kuya. Ano pong pangalan niya po? Yan ang bunso. Yan Javen. ang bunso. Ay, ikaw ito. Pinagbigay ng message, tama. Okay. Without reading your message, additional message mo para kay tatay. Thank you kay Papa kasi kahit medyo lagi ming na-stress, tinataon lang kaming ng leksyon, tsaka para matuto kami sa buhay. Yun lang. Okay. Pero magbabago na daw. Okay. Pero magbabago na ha. Okay. Siyempre, talaga nga naman, ang tatay or ang ating mga magulang ay hindi nagagalit ng walang dahilan. Dahil ang nais lamang nila ay ang ating ikabubuti. Tama po? Okay.
Ayan na nga, naibigay na natin kay tatay ang limpak-limpak na mga sorpresa and we hope na napasaya po namin kayo, tatay. Sobra. Okay. Pero kung iniisip nyo, J-Fans, na tapos na tayo sa paghahatid ng saya, good vibes at sorpresa kay tatay, nagkakamali po kayo dahil magbabalik po kami at sa aming pagbabalik, hahandugan natin si tatay ng kanyang bonggang Ruffables cake at kantahan muli natin siya ng happy birthday. Alright, so we are finally back because as promised, hahandugan natin si tatay ng kanyang bonggang cake at syempre bago ang lahat, kantahan natin si tatay ng happy birthday song. In 3, 2, 1! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, so thank you so much sa ating mga singers na nasa likod and hello po sa inyong lahat. Mamaya ipakita ko kayo sa ating camera. Alright, tatay, bago pa po tuluyang maubos ang ating kandila at bago ko pa po ito i-blow dahil napasok po ako kanina. Okay. You may now blow your candles, pero syempre, make a wish. Siguro, ang wish ko lang yung una-una para sa aking mga anak na lagi lang siligtas, malakas kasi ano man gustuin nila, pag lagi silang malakas at walang karamdaman, nakukuha na lang yan. Pangalawa, yung dagdagan pa rin ni Lord ang buhay ko. Okay po. At salamat sa inyo ng mga nag-effort na Naway lahat po ng mga wish nyo or kahilingan nyo ay bigay po sa inyo ng ating Panginoon. Kaya naman po, paki-blow na po ang iyong candle. Lakas ng blow ni tatay, abot ko sa akin din. Malapit ka ng matalka. Okay, ibaba ko muna ang iyong bonggang Ruffables cake. Kaya naman po tatay, may tanong pa po ako sa inyo. Bilang dahil 60 years old po kayo tatay, and syempre, ano po yung condition nyo po, yung health condition nyo po tatay, may high blood po. lagi na akong high blood. Lagi na po high blood. Siguro si Javen ang nagpapa-high blood sa'yo. Ano po? Okay. Yan ang patunay na sa buhay tatay. Ano ang pinagdadaanan natin, anumang problema. Laban lang and relax lang. Lagi lang po natin idadaan sa tawa dahil kagaya niyo po tatay na tumatawa kahit may problema, mukhang bata. Okay. Kumusta po ang buhay ng isang 60 years old? Sa totoo lang talagang unang-una talaga, pasalamat talaga ako kay Lord kasi siguro sa mga anak ko na ikikwento ko, maging sa mga lolo nila, sa mga uncle nila, sa amin na mga lahi, walang nakakarating ng 16 lalaki. Ako lang. Kaya, ay mayroon na rin isa. Bali pangalawa ko, pero karamihan, hindi sila nakakarating ng 60. Kaya salamat Lord sa dagdag na buhay Praise mo to sa God, akin. palakpakan natin si Lord. Siyempre. Okay. Siyempre tatay, any additional message na gusto mong sabihin sa mga anak nyo or gusto nyo pa po mag-share dito sa ating vlog ng mga pangaral nyo sa mga anak nyo, pwedeng po? Ano pong gusto nyo sabihin sa mga anak nyo and siyempre maging sa inyong napakagandang asawa? Ay, wow. Sa asawa ko, sanay na ako niyan kahit medyo minsan masungit yan pero mahal na mahal ko yan. Masungit, pero siyempre mahal. At Sa mga anak ko. kami mag-asawa, pag magtampuhan kami, mga isang araw lang, okay na yan. Sana all. Pagkatapos sa Isang aking araw, mga kala ko isang araw kulang pa. sa aking mga anak, siguro wag nilang pakaisipin kami ang pagsikapan nila yung sarili ng buhay kasi kung baga sila papunta pa lang kami Pabalik. andito pabalik na. Kaya sa mga anak ko, kayo tatlo, Ryan, Jeline, Apple, magsumikap kayo sa inyong buhay para sa inyo yan. Kami, kayang-kaya ko si mama niyo. Saka si Jaden. Palakpakan muli natin Saka si si tatay. Jaden. Kahit bata pa. Wala na po tatay? Okay, sana all kay tatay na hindi matampuin at isang araw lang.
Ano po? And sana all mahal at pinili. Palapakan natin si nanay at si tatay. Ipasok si nanay at si tatay. Nay, dito po kayo, nay. Jocelyn. Okay. Okay, yan na nga, naihatid na natin ang bongga at ang kanyang minimithing sorpresa sa kanyang napaka-espesyal na araw, ang kanyang birthday or ang kanyang kaarawan. Tatay and nanay, may konting request lang po ako sa inyo. Ngayon po, hingi lang po kami ng konting feedback sa inyo. If you're about to rate us po, nanay and tatay, 10 po yung pinakamataas and 1 yung pinakamababa. Ilan po yung score namin based on our service? Mga nine. Bakit po 9? Okay. Kasi in-stress mo yun. Okay. Kayo po tatay. 10 po yung pinakamataas, 1 ang pinakamababa. Siguro, dahil in-stress mo kaunti, mga 9 siguro. Dahil Masama pala. alam ko sa inyo. Ayun, Okay. Masama pala, J-Fans, sa ini-stress, hindi na tayo magpa-prak sa susunod. Kanina talagang akala ko. Okay. Akala ni tatay, hindi ako nagbibiro. Ano po? Talaga na yun. sinabi ko rin yung totoo, hindi rin ako nagbibiro. Wala akong ganun. Natakot ako kanina kay tatay, sabi niya may high blood pati ako at birthday ko, baka ma-stress ako, sir, wag na. Pero bago pa tayo tatay, tuluyan magka-stressan, sa pagbilang po tatay ng 3 tatay, magbababay po tayo sa ating camera. And with that, thank you so much sa lahat po ng iyong mga anak and kay Ma'am Regeline na siya po ang kumontak sa JFS Petals and Services. Thank you so much for choosing the JFS Petals and Services. God bless you po sa inyong lahat. Once again, this is your surprise ambassador, Kuya Steph. Don't forget to like, comment at pakishare na din ng videos na ito. Kaya naman po tatay, sa pagbilang po na 3 at tingin sa ating camera, magbababay po tayo. In 3, 2, 1, go! Bye! Ay, kaway po kayo sa ating camera. Bye! Bye.